Nagyaman kami unay, di manan mo nga baligi o ako ngayon paano mo bada kami. Nagyaman kami ako Diyos, itiyayat mo. Nagyaman ako unay, di paltingin na sirig ngayon. Pero mo man ganyan ka mawali na kay Tagministro. Karagitingan na kapatid nga anak mo. When ako Diyos, itatalag kami din ka, nakatipindar kami din ka. Pagsikala nga ako Diyos, itipang namnamaan mi. Kaya titiday din ako daw, claim niya ako, tidapdal nga baligi. Claim niya ako Diyos, di pa nakatupra, kaya tipersa, di Diablo. Kaya nagyaman kami ako Diyos, pati Espiritu Santo, tagtalinan ka na kami. When ako Diyos, kung kami di amin na dayaw. Kaya tagyaman na ka ako Diyos. Tapos ikaw po, hindi mangititog na tayo, hindi baltigi ka na kami. Kaya taramatan na magkadi kasi pa nakabalin na nagapukin ka, kaputawag ka niya, di ka amin kin ka. Kaya tapo pararag ko, nagiti nga sa may palasak mo, tinong mo tibiyang. Kaya agtali na rin, kanagiti nga kakapsat, mabalas, ititunggal na payag nga agdandag. Kaya kararag ko ako Diyos, nga agtali na rin kinatawada, na isuti mga iwanan, di pusukin panunod ta. Kaya nagyaman kami ako Diyos, itakal na blessing, manipod ko, bingaling ka na tinatanggal in Jesus' name. Wala man, amen? Amen. Praise God. Kas pagi ni Kristo, isin mo man kakaaway mo. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Well, di pagkaitan ni Apo Diyos ka na tayo, kapunta ni Kristo, iti ulo, datayo iti pagi. Kaya kas pagi ni Kristo, ayatem iti pagi ni Kristo. Kas datayo iti pagi ni Kristo. Praise God. Kaya nakasagana kayo kanina ni sa Diyos. Praise God. Iti libro iti Hebrews chapter 4 verse 11. Let us labor, or let us work therefore to enter into the rest, lest any man fall after the same example of unbelief. So magawa tayo nga sumret, pinidayta nga paginanaan. So di paginanalan tayo total at may papan iti panag-inana. Kaya iti may sa awagas no kasano ada kamatan when ilawlawag tayo iti inana. Kaya iti pudno nga inana, kaya adda kinapu tayo nga Jesus. Kaya tayo tatang adda babakan iti parabor, kaya mabirukan tayo lang iti inana. Kinaapo tayo nga Jesus. Nga mano kada kayo iti makaammo at isao kinaapo tayo nga Jesus. Kaya parihas may isa. As kuna na di John chapter 1 verse 14, and the word was made flesh and dwelt among us. So isao nagbalin alasag kaya naglaad kada tayo nga iso naapo tayo nga Jesus. So isao kinaapo tayo nga Jesus kaya parihas may isa. Saan mo nga mabalin nga baga anabirupang mitina na kini Apo Jesus no saan mo anabirupan iti sao gaputat isao kinapu tayo nga Jesus kaya parihas may maysa saan mo ammo no kasalong awagas iti umasidag kini Apo Jesus no saan mo nga ammo iti sao iti Dios. So masapul amadaan ka iti tarigagay amang gunod iti sao iti Dios tapno mabirupam iti na kini Apo Jesus. Amen. So mabirupam iti na adagiti sao iti Dios. Mabirupam iti na Philippians chapter 4 verse 19, my God shall supply all your needs according to His riches and glory. Mabirupam iti na kadagiti scriptures wenno kadagiti sursura. Kasta no kasano awagas mabirukan tayo iti inana kini Apo Diyos. Mabirukan tayo iti inana kini kuwana. So kaya tayo tiwagas, babakan iti sa uti Diyos, mabirukan tayo iti inana. Mabalin na unang mamatya. Agin inana kini Apo Jesus. Yung man ti kaya nasakwan na ito. Kasano nga wagas, iti mauna nga parang maramit mo iti deta. So itiwagas na masano nga ramidam na itapat babaan iti panagpalag mo, panagdependar mo, ken pananginanama iti sao iti Diyos. Saan mo mabalin nga agbyag iti maysa a Kristiyano iti wagas a kayat nga panagbyag ken Apo Jesus no awan iti sao iti Diyos. Iti tunggal ka dito ada kamatom ni Apo Jesus ken isu iti sao. So saan mo mabalin nga agbyag tayo? Mauna Kristiyano no haan nga gapu ken Apo Jesus no saan nga gapu iti mauna nga sao ni Apo Diyos gapu tad pamati ket umay babakan iti panagdagdagan iti sao iti Dios. So awan iti nan anay apudno a Kristiyano no awan ni Apo Jesus no awan iti sao iti Dios. Iti tunggal ka dito ada kamaton ni Apo Jesus ket isu iti sao. Iti sao iti Apo Jesus ket may maysa. No agtalan kay ti sao, babaen iti panagdependar mo ti sao, babaen iti pananginanamo iti sao, naan anay man asi tatalag ka kini Apo Jesus. So kaya kung may palagip ka na kayo,
Asaan nyo nga mabalin nga isina, ni Apo Isus, kaniti sa o, kaputan ni sa o, kini Apo Isus, may isa. Saan ka? Siputan nito. Saan ka nga mapan? Iya sangwanan niti ladawan na kinitikitan sa kanto na nga po Isus mamati at kinka talaga kita tikindara kita manginana kinka at talina kinka ginana kinka. Ngayon saan nga kasta iti kayat iti Diyos nga wagas nga aramidan? Saan nga yung bagang iti Diyos nga maban ka iya sangwanan niti ladawan mo saan ang unang maban ka iya sangwanan niti riboto sa kanto na ako Diyos mamati at kinka ginana kinka. Nudikat ko na nga maban ka iti sa iti Diyos. Tapno maadaan kay tinaan-anaya pamati ket makita ni Apo Isus ken maawatan niti kay papanan niti biyak ken maawatan niti kay papanan niti amin nga aramidan. Ket mamati kay tanong ko na mantimen. Amen. Praise God. Hallelujah. Padana di libro niti Hebrew chapter 4 verse 2. At irog iti man ni 1 kuna na. Let us therefore fear lest a promise being left us of entering into his rest. Any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed do enter into rest. So, agbutan kayo nga ron. Yan tangay agdabay karingin sa sarap iti paginanaan. Dilagot tadaag ba nagkada kayo asaan na malakadang. Tapos doon ni kasabat na tayo iti na imbang adaman akasmat kadakwada. Ngayon awan iti na gulgunada iti sa uwan ng nagda kapo wano agsipot ta saan da anamati. Ngayon da tayo anamati sumrek tayo iti dayta nga inana. Siputan nyo, awan iti na gulgunada kapo ta saan da anamati. Saan da na birukan iti inana kapo ta saan da anamati. So, di pagtutungtungan tayo at panay na na, kahit panag-ina na, iti Diyos. Saan na, kahit ka sa uwan na ag-resign na di trabaho ang tagin na na ka, kahit kung di pa nakaawag, hindi may isang tao, hindi pa nag-ina na, at ag-resign na di trabaho na tagin na na, sigurado, di sumarunong aldaw at makapuod na uwan magtari di ba na. Abay, mabagat na iti ka na kayo, sige magbagat na ito ka na kayo, gapunta, adun, hindi mga masuro, ako na, sa ating magtrabaho ng tap, aldaw, hindi pa nag-ina na, makita yung matik sa napulo nga bilin, nakasukat, may kaupat nga bilin, saan ka nagtrabaho, aldaw, hindi pa nag-ina na. Hali di tahan trabaho. Nga manguyo ka ni, hindi lintag sakbay iti cross, nga kalpasan iti cross. Hali di aming aldaw, kapunta na sa buwan iti matang iti Diyos. So, manaydayaw ni Apo Diyos iti aming aldaw, mabalit yung magina na iti aming aldaw. Amen. At hindi, anda kayo ba under law or under grace? So, anda kayo under grace. Saanan nga mapunang mapanaginanay, iti maminsan mo iti hali di may sangal daw, di maminsan nga labas, no di ka iti babagan iti parabol, hali di aming aldaw, ginanatin kinayaw Diyos iti aming aldaw, so iti panaginanang at saan na kaya ka sa uwan nga saan ka nagtrabaho, talaginanaka, nga kasi iti mapunang alintag iti da, katulad bunot ito sa iglaw, itatanga panawan at trabaho ka, haging inana, kimi ako Diyos. Pamalayan ni panagkalat mo kung paano, panagdipenda mo kung paano. Iso na ito itilintag. Iso may magbagat ka na kayo na ito. Kaya kung may set kita panunod yung asahan nyo, mabaling nga isin natin sa uwi ni Apo Isus. Nung pa na magiging nanata kini Apo Isus, masapong na maban ka, iti sa uwi ni Diyos, saan ka maban? Iti mapuna, kinmasapong, iti mapuna nga pa nakasipkay. Ulo pa nakadivide, iti umiso masaw, iti kinapuno. No, anya ba itilintag, itatanga panawan, iti parabor. Kaya itilintag, tatanga panawan, iti parabor, at babaan, iti panamating kayo na. Kaya itilintag siya manamating kayo at alinana makinuana, babagan iti panagtalag mo kinuana, panagdipenda mo kinuana, paninana mo kinuana, kahit agtrab-trabaho ka, maagin inana. Kami ko na nila tuma, nga ako pala pag iti ko sursuro, idap na pala iti sursuro, itilintag, iti mo sa iklo, iti ko babagan, iti parabrosan nyo, agtrabaho ito talaga, surutan iti sa nga pulo nga bilin, may kaupat nga bilin ko na, saan ka nagtrabaho iti daw iti, mapunan nga panagin na. Kaya man yan, ko na ni Apo Isus, si Jelibro, iti Matthew chapter 12, verse 11, sino ka na kayo ti adaan, karniya, o ano matnag, iti abot, iti aldaw, iti panaginanag, at saan ang kuya na aunan? So, lumatnag, iti anak mo, ikapsat mo, iti abot, kat kapot aldaw, iti panaginanag, saan ang kuya na aunan? So, saan nga aldaw, iti aking control ka na tayo, ludigat ka tayo, iti aking control, iti aldaw, amen? So, di pa nag-inana, kung saan na, kahit ka sa uwan, na saan ka nagtrabaho, tagin na ka, nudi ka trabaho ka, aging inana. Babakan, hindi pa nangaramid mo, hindi pa kayatan niya po Diyos. At trabaho ka nga, aging inana. Babakan, hindi pa nagtalat, hindi pa nagdipenda mo, iyan at pasan na nanamitan niya po Jesus.
So iti pa nag-inana, kahit saan na, kahit nga sa uwan, nga aging inana tayo, na saan tayo magtrabaho. Iti pa nag-inana, kahit babaan, iti pa nagpalat tayo, kini ako Diyos, kin babaan, iti saan tayo nga panagkuat iti sa uwi iti Diyos. Kahit bayad nga aging inana tayo iti Diyos, na anay mat kasi tatalat tayo, nga isabot na iti suamin nga kasapulan tayo. Amen? So saan mo gano'n kay bagay iti Diyos, nga aramidin naman diyan ang tasang inaramid na kada tayo. Ako Diyos, pakawanan na, nalpas na nga pinakaman. Ako Diyos, ipaay mo kanya kami na nasa pulang, nalpas na ngayon paay. So saan mo ngayon bagay kini ako Diyos, nga aramidin naman diyan nalpasan, inaramid na kada tayo. Ngunit agina na tayo, hindi kinapudlo diyan nalpasan, inaramid na babalan, hindi pa nagyaman tayo kinikwa na. Panagpalat kayo kinikwa na, nalpasan saan na nagkurang niya ako Diyos. Masayawan din na ako Diyos, aprisyalan din na ako Diyos. Hindi amin inaramid na manipod babasit nga banag, kung ganti ka na pulang na banag, patayawan din na ako Diyos, aprisyalan tayo ni ako Diyos. Kaya po tayo, sulay ito, hindi kaya iti Diyos ka na tayo, na agina na tayo kinikwa na, babaan, di pa nangaramid tayo, iti pagayatan na. Mawali na tayo aramid ng iti pagayatan na, pag hindi na natin kinikwa na, kaputa di parabot ni Diyos, umay ka na tayo, iti kinapiksa. Among na mapanunod mo ang singkakat, inalpasin na bininisyon na ako Diyos, dahil di panunod mo bagat tingka, umurin mo at bilbilay ni tanga bagay, papiksan na ka, kaputa di mang bakon, itintiyo nga bagay ito, dahil di panunod tayo. Iso nga depende na anya iti nakaalay, nandit panunod mo, kung anya di pamatik, iso dahil tatay, balin nga masasali di biyag mo, ngayon di pamatik ko, kakapsot ka, kastuya ka, tanawalit, magbanagan ni biyag ko, down, itintiyo nga biyag mo, ngayon mo ba namin di panunod mo, agyaman na ako Diyos, na inagasan na ko, minayawayaan na ko, pinakawan na ko, insalanan na ko, nagyaman na ako Diyos, plano na niya, nag-ibag, agyaman na ako Diyos, inagasan na ko, nagyaman na talamintas, iti pagbanagan ni masipaya, iti biyag ko, agyaman na ako Diyos, na isang patnak, kasi iti pag-ayatang iti biyag ko, di taman tan namang rugi, iti mo ko na nadakal na testimony, iti biyag mo, amen? Praise God, kung na libro iti Hebrew, sitan nyo, sa pagkakalawan lang ti makaturog, gamit, dami lang ti makaturog, so masapo nga, agalerto, iti mo ko na nga panunod, ilayan nyo, kanayon din panunod nyo, na namit the word of God day and night, so that in the future you will reap a reward in productive and prosperous and a happy life. So masapo nga nakaalay nga kanayon, iti panunod mo, iti sa uwi ti Diyos, bawal iti panagdangan mo, at wala ako Diyos agyaman at tama, iti pa ko na nga panakaawag nga ng kanayon, iti biyag ko. Nadilibro iti Hebrew chapter 4, verse 11 ko na, let us labor, or let us work, therefore, to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. So, umagawa tayo nga sumrot, itilay tangay na na. Unong umagawa tayo agin ina na. Unang trabaho tayo agin ina na. Sana ako na nagtrabaho tayo asumano na. Sana ako na nagtrabaho tayo nga buhat na. Nudigat ko na nagtrabaho tayo nga agin ina na. Kaya ano naging inursura ako na da? Masapul nga rami dami ti amin na kaulam tat mo magurmod mo iti kayat mo iti Diyos. Isip ka po nang adu na iti tao nga iti pa nakaamuda ket sa anda nga magunod iti kayat da iti Diyos. No sa anda nga trabahuan, no sa anda nga overtime nga trabaho, iti pa nakaamuda ket sa anda nga magunod iti nagiimbag nga pahanod iti biyag na iti pamilya da, no sa anda nga sakripisyo, no sa anda nga agkuyat, no sa anda nga ramidan iti amin nga kabalan da. Ngayon niya iti kunan di ka may papalit iti parabol. Babaan iti parabol ni Apo Jesus ket insabetnan iti amin nga kasapulan tayo nga may pahay iti biyag. Nalpasnan nga insabat iti so amin nga kasapulan tayo nga may pahay iti biyag. So nuunan ni Apo Diyos intedkon iti amin nga kasapulan saan mo man ni baga Apo Diyos intedkon iti kasapulan padigat ko nang agyaman ng Apo Diyos na intedkon iti kasapulan. Agyaman ng Apo Diyos tanong niya adda kanya isu iti pagayatang kanya tata. Agyaman ng Apo Diyos ket kasasaad ko tata isu iti pagayatang kanya tata. Agyaman ng talenti nga motor nga isu intedkon kanya tata isu ti kayat mo maservis ko tata. Malinong kami ka na mga dagos ni Apo Diyos tilugan ang muyo timintilang sa tilugan ket nagsan gulong na pailaan mo ti may sa lugar kas na umanay tang lugar gusto 40,000 gulong na pailaan iti set maintenance na no awan ti ba kun nga pagin kamam haan mo nga hayang maintenance isu haan mo almanan jay haan nga ayan natok ka no anya ti adda kama susurong ko mga presyaran ni Apo Diyos ta isu kita iti wagas no kasano nga sakpat na kani Apo Diyos kas iti pagayatan na amen. Praise God. So, kaya tayo diwagas kung saan mo pangagin na naman. Saan mo i-compare iti biyag mo iti sabali, ngunit kung i-compare mo iti biyag mo iti Diyos. Sikad na anak iti Diyos, napatagkay iti imatang iti Diyos, kaputay na ramid na tayo iti Diyos. Amen. Dinabili na palipod iti takukin puyot na itagong mo iti agas, ti biyag kat nagbalin ka ng mga sinibiyag kat ko na mga po Diyos, at diyaman natin ka ng ayat mo kanya, ayatan ka po Diyos, singatin mo na managayat kanya, nagpasan ngayon mo iti
amin nga kasapulan. So amo yung kakabsat, sakbay nga umay king ti panagbabawi ti biyag mo. Masapul pay nga umuna nga amum iti ayat iti Dios. Sakbay nga umay king ka iti panagbabawi. So lunan iti kini. Bag niya ako Diyos iti biyag mo. Apresyaran niya ako Diyos. Iti amin nga nagkimpangin na namin na ikaw. Kapnunan anay nga makainanaka ken kuha. Kung na libro iti Ephesians chapter 1 verse 3, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Yaman pa iti Diyos nga, anak tayo nga Jesus, kaysa anang bendisyon kada tayo iso, amin nagkita iti na ilangitan na bendisyon, kaput ken Kristo. So ti Diyos nalpasdan nga inted kada tayo, wanang inted nan kada tayo, nagiti so amin nga kasapulan, inted nan kada tayo, iti na ilangitan na bendisyon, inted nan kada tayo, iti so amin nga espiritual nga bendisyon, inted nan kada tayo, nagiti so amin nga banbanag, nga kasapulan tayo may pahay, nalpasdan inted kada tayo, nagiti so amin banbanag, nga kasapulan tayo may pahay, iti kinasimpat. So nalpasan ngayon sa gana ni Apo Isus, dagiti so amin nga kasapulan tayo, at dalitan, kasaro wagas na magutot iti babaan iti pamati. So iti wagas tak no may paranganan tipyag tayo ginalpasan ang naramitan ni Apo Isus ket babaan iti panagina nato ket ebidensya nga agina nato babaan iti kamunang panamati. So magulod tayo amin na gitoy nga nalpasan ngin sa kanan ni Apo Isus iti piyag tayo babaan iti panagina nato babaan iti panagtalag tayo, panagdependar tayo, ken pananginanama tayo, iti kinapudlo dyan alpasan nga naramidan na. Ito yung libro, iti John chapter 19 verse 30, kalpasan nga ipainumda kini Apo Isus iti sukat at kunana, nalpasan. So nalpas na tayon ang pinakawan, nalpas na tayon nga inagasan, nalpas na tayon awin na yawayaan, nalpas na tayon nga insalaan, nalpas na nga insabat, iti amin na kasapulan tayo, ang maipaay iti biyag. Amen? Yes. So, nalpasan. At dan amin. Inpaayam ni Apo Diyos kada tayo. Iti amin ang kasapulan tayo ang maipaay itibiyag. So saan tayo may bagay ni Apo Diyos na aramidan naman yan, itibiyag tayo. Dinalpasan nga inaramid na. Nalpasan nga inaramid na amin. So agin na tayo, iti kinapudno. Idinalpasan nga inaramid ni Apo Jesus. Praise God. Hallelujah. Glory to God in the name of Jesus. At lunan, apresyagan, iti aming inaramid iti Diyos tibiyag mo. Tapno mabiru kam iti inanam kini Apo Jesus. Dahil tayo di wagas no kasano nga madaan ka man kanawin iti baligid o ginanaka kinkwana. Itid mo kinkwana iti aming nga pagdanagam. No adda iti panagdanag kayat na sa awan tanag mo kini Apo Diyos. Ket tukunang laging inanamak kini Apo Jesus, masa kung magpalat kinkwana, babae iti panangapapresya mo, isungahan mo masayasayangan iti kada gimong tayo, inset ti Apo na ito'y, wagas ti Apo na ito'y, kakapsat, iti Hebrew chapter 10 verse 25, saan mo kayo ay anit pa nakikimo mo, ang laro ka makita yung wanyal daw, kasi di ganso, kastamon ka pasan mo yung respeto iti sa Diyos, saan mo nga dumdumugan, masapon nga han mo nga kikidaman ti mata, masapon nga i-eksaktong ginapo Diyos, nagkita nakikinan ti mata na please man nila, hindi man takaway mo kapsat kinayan, amoy yung ito pagayatan iti Diyos, hanggang nga makainan na, makikulding yun, nagkita kakaway yung kapsat. Anday iti pagayatan iti Diyos kinka, na imbag iti plano iti Diyos kinka, haan nga ungat tayo, ayat iti Diyos, amoy iti Diyos, ay ayatan na tayo, kayat na iti sa iti Diyos, sumuksat ka na tayo, tapno guyudon na tayo iti Diyos, tapno saan na tayo, nga guyudon iti kabusog gamin, ay magpakita iti Diyos ka na tayo, iti sa unang mamagkakanayan, iti sa unang adag ka iti desisyon, nga iti tao, ito patasyon na natin, ito na ito magagana, iti sa iti Diyos, kala ko madadal ka sa awan, iti kamusutugan, iti sumapapsatin na yan. Inunay-unay ti Apo, iyal mo iti panunod mo kanayon kinkwana, gapu tamagunpod mo iti parabog ti Diyos babaen iti panangamum, saan mo nga magunpod iti parabog ti Diyos, no saan mo nga maamuan, no saan mo nga maawatan, iso nga masapol nga maawatan iti sa ti Diyos, at kadag iti manursuro nga taramatan iti Diyos, basit pa ikiting, kadag iti nga panawen, kat kuna na ikararag yun ka, umunod iti manursuro nga may bablaak iti naimbag nga damag, sunagkasat kitin, iti nga saksaka, nga mangibagbagay iti naimbag nga damag, anya iti naimbag nga damag dyan alpasan nga naramid ni Apo Isus, mataan ka kung mati pangmati dyan alpasan nga naramid ni Kristo, tapno mabalinaw, may agin inana, kinkwana, magin inana, kinkwana, awan ti pa na may stress iti biyag mo, makaturog ka nga nasaya, gapo ka adda, iti babunang at alag mo kini Apo
Apo Diyos, gabot ay i-apresyar mo isuna. So nagita amin iti wagas, apresyar ni Apo Diyos, iti amin nga pasat iti biyak mo. So encourage mo nga kapsat, nagiti kakapsat kayo, maminsan ako, maminsan awanda, uri na magbagal ito, maminsan ada ti kabuso, kadagiti problema, sulbaran pa dati ka problema ko, nagkakatumad kasi matigas-kas na ni brother ganyan. Ano ni brother mo, hindi ka po na ako nagsiserbi ko kina Apo Diyos, sika ganyan ni Apo, between you and God. Sika kami mo. Makitungtong ang kina Apo Diyos, may punang Apo Diyos, agyaman ang taawan, ti makalabad, iti plano, iti biyag ko. Hindi naman kapsa karawin mo, praise God, para bibiyagin. Hallelujah. Glory in the name of Jesus. Peace lang. Pagit tayo ni Kristo, pasit na tayo, iti pagin ni Kristo. Kasano garot tagtangan mag-bless tayo. Kasano garot ka po natin yung respeto tayo ni Apo Diyos. Ang mga nagitiwagas ko, kasano yung respeto ni Apo Diyos. Simpang. Pakita ka din ni Apo Diyos. Lukasano ka. Lukasano ka nga. Sumamukin ba na? Sige man tagta. Makitungtong ka man isang manang ni Biro. Pagkakastara. Kaya nga baka tanong nyo yun, awal niya sa amon. So ano sa nga? Respeto. Respeto niya Apo Diyos. Ipakita mo iti ayak mo. Kuna iti Diyos. Tapos na dito yung ibabaon iti Diyos. Ragsakan na mo iti agsawat isang manang. Ano nga, nagdagdag ka na. Wala nga mo. Dahil di ko ito bagay di mapagpaguspan. Masapon na nakapokus. Kasi dyan, itiwagas mo kasano nga, respeto tayo ni Apo Diyos. Yung kasano nga, simpagay ni Clark, yung kasano nga, ayatan tayo suna. Pabagay na iti panangapresya tayo, itinitiwal daw, at yaman ng Apo Diyos, itinitiwal daw, natinggap man na iti sa mga iso, iti mang parkon, iti karawak, mang tagkan niya, iti makuna nga pinabigsa. So masapol, at yaman ng Apo Diyos, paintag mo kanya, iti panakaawat. Ngayon, iti gabo na naman isang agtuglot tayo, urang iti panakaawat, gaputi saan nga, panakaawat, di mensahe. So mairugim, di po na may larang gamin, rugyang gaminan, rugyang nagsipot, tanungin to no, dumano kaya ito na, baka munto nga makatstop, nagiyay pa ko na makahap nga sa puwan, iti message tayo. No, kasi so masapol nga maawa ka mo, ako, wait ka, kinariptan niya mo na nga panunod mo, gamin iti panangayman, iti puso iti panunod, iti ako ka na tayo, kaya iso niya wagas ng masanod tayo, may pakita kin Apo Diyos, I love you Jesus, ay ayatan ka, yaman ng Apo Diyos, actually nalilapin ka, upang iti amin nga tayo tinatanong, so niya itakapsan, iti pagayatan ni Apo Diyos na. May sharon tayo iso na, iti amin, muna ka na iti masik na banat, kasi puno na dyan by Lemon chapter 1 verse 6, that the communication of your faith may become effectual by acknowledging all the good things which is in us, in Christ Jesus. So, ma-appreciate tayo kuma. Nagiti, so aming nag-iimbag na adda ka na tayo, anagapu, kin Kristo Jesus. Kaya iwagas mo kasano nga ma-appreciate tayo, nagiti, so aming nag-iimbag na adda ka na tayo, anagapu, kin Kristo Jesus. Kaya babaan, iti mauna nga panag-inana tayo kinuwana, panagpalat tayo kinuwana, panagditindag tayo kinuwana, kaya panag-inanama tayo, iti kinabudno, ijanalpasan, ana-aramidan na. Praise God! Pagayatan niya, Diyos na iti kakapsat, na apresyado tayo suna, at inana tayo, ijanalpasan na naramid. So saan na kung nagparigat, nga mangaramid, kung saan tayo, nagparigat na mangaramid, kada iti bukod tayo kabalan, at lumagumpod tayo, iti kayat, iti Diyos, iti biyag tayo, nudikat aginana tayo, kaya ikuanan. Aginana tayo, ijanalpasan na naramidan na. Ngayon ti problema, kada gito yung kapanawin, kaya ato, kada gito kaadwan, nga, di pa nakamuda, kahit magunggunda di kayat dahil ni Diyos, babaan, hindi mo na nga naarami ganda. Di problema, kaya dito yung panawin, kahit saan ka kaya nga naawatan, dyan mapuna nga inaramit ni Apo Jesus, itipiyatan. So kada tayo, kakapsat, na nananay na makaawat, so apresyalan tayo ni Apo Diyos, itiso amin. Amin, amin. Amin, ulit ay talaga ito mabasit nga banag, kahit ma-appreciate tayo, kahit babaan, hindi makuna nga panang big tayo kinuha, panang acknowledge tayo kinuha. So, agyaman tayo, kini Apo Diyos, janalpasan, nga naramit na. So, lumay ka, iti makuna nga kinakurapay, kat awan iti pagbayad mo ti utang, awan iti pagbayad mo ti bill ti kuryente, bill ti danong tuition, iti ispilangan, para ti sa pulang, kahit punang Apo Diyos, agyaman na. Panalpasan nin sabot mo, iti amin nga sa kulak. At yaman at panagungkod kun, iti kinawadwad para ti pakasap sa kulak. Kampu, janalpasan na naramidan ni Kristo. Amen? Then dapat sana nga kahit na sa uwan, nga tutugaw kalatan nga gurukuray, iti managtugas ayo te. No di ka, trabaho ka nga agin inana.
babaan iti panangararamid mo, iti pagayatan, iti Diyos. Amen. Praise God. So at trabaho na aging ina, babaan iti panuna nga panangararamid tayo, iti pagayatan ni Diyos. Isulay to, iti kayat iti Diyos ka na tayo. Naagin na natin yung kinkuha na babaan, iti panangararamid tayo. Dahil tingin naramid yun, nagtrabaho kayo. May galing. Amo yung gamin, iti sa nga pulo kabilin, yung may kaupag gabilin. Iti maminsan, iti matalawas, saan ka nga mga, saan ka nga uminom, lalo may bisita, saan mo nga pakapyan, saan mo nga pakanan, dyan mo saan mo pagtrabaho, amin na walang trabaho, katulong mo saan mo pagdukton, saan mo pagbumbaan, pagdigos mo, wantag digos sa wantag trabaho. Ngayon, tatama padawan, iti babayan, iti parabor, at trabaho tayo, nga aging ina na, babayan, iti panang patpadayo tayo, ginamo Diyos, amen. Praise God, kaputan na lupasan, nalpas na na impahay niya, aming nakasabulan tayo, impahay natin panakaisalakan, impahay natin panakaagas, panakapakawan, iti baso tayo, amin lang nakasapot tayo, may patigyan, inaipahayan sa mga trabaho tayo, ngagin inana, babayan, iti panang apresyar kayo, tapno, ipamati tayo, ket naan anay nga epekto, naan anay nga bumilid, that the communication of your faith may become effectual. So, santo lang gaya mo iti pamati ko tag-epekto, no, gyaman ka kinabi Diyos. No, nararag ako Diyos, gyaman. Apo Diyos, ikanak man iti motor, Apo Diyos, ikanak man iti trabaho, Apo Diyos, uros lang mo dali nagdaw-daw at ramidam hamon, Apo siya mo mga hamon. Iya pamati mo tanan pa. Magasan na. Gapot awan hindi pa nagyaman mo. So, nung kaya ko timagasan ko ng Apo Diyos, agyaman at nilagpasin na naramidam ni Kristo, nagpasa ko na agasan. Higbigan, amin pa nag-iimbag na dating ka, ang nagapuking Kristo. Tatlo di pangmalin, kan mapamilya. Ken ang epekto. So, ang epekto ko na adda, hindi ka pay-payan na. Agbanag, agbaligi, kapo, hindi panagyaman mo, pananapresyar mo, hindi so amin nga dating ka, na nag-imbag, ang nagapu, ken Kristo. So, abin na natin yung kito na. Kailan? Praise God. Apresyar na tayo. Abin na natin, ngakan ka na yun. Medyo nagpasen, anaramidan ni Kristo, iti biyak tayo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nagmayat, di ka niya. Nagmayat nga, handa tayo, iti sidong iliyak mo ka na. Kaya panunutin nyo kanila ito. No among nga adda, iti mang sipawkin ka, no matanag ka, awan iti dadalagam, amatanag. Manang ba yan? Praise God. Okay, magipakita man ka na kayo di kubiyang naman. Brother Blas, take a man. Brother Boy, take a man. Kasi lang imposible, nga tayo italat mo ka nagigingad wa, nga kaya kasi pawan. Mabaling ka po nang, agtalat ka rin ko na, nga si pawan na ka. Nga makita, kasi saan na nakasagad na ang si pawan niya. So di mo na naramid at testingan pa eh. No. So, kastamad ka ni Brother Amboy, ipananggilat kin ko na iti physical, kaya agad-alangan mo. Unag ba iso? Adda iti natigkan at tultulang na. Adda iti napigsa nga masal na. May pa sigurado na ka na kayo? Sigurado mo. Napigsa ito na. Ngayon, nung kita ang iso na, agad-alangan nila. So, no, itanag ko iti bagay, ko na, masitpaw na na. Uno dyan tayo, silang sipawan niya. So, basta nagkilwa na, istingan pa eh. Kasi mag-alalangan na, no, masipaw na. So, awan hindi talag ko kilwa na. Agad-alangan na kilwa na. Saan ko ka nagugudi na kilwa na, kapunta? Saan na ka talag kilwa na? Kaya kita niyo dito eh. Ngayon, no, ada talag mo. Ang muyo, sulit yung yararami na ni Diyos karate. Manipod, itinatalag tayo, kapunta nagkamatalag ng ginhawa Diyos. Iti Diyos, inkabi na tayo, itakulat, iti ima na. Kahit awan, iti makarabsot ka na tayo, iti ima, iti Diyos. Amen? Glory to God in the name of Jesus. Isunay ito yung yararami na ni Diyos karate tayo. Tapayagan na tayo, siksipawan na tayo ni Diyos. So, adda itinag-imbag na imay ni Diyos na namidaldanan ka na tayo. So, nadati talit mo, hindi siya sino man,
Kaputag talaga ba? Mabalin mo, itim ako na nga. Agi na na. Nabiro kang itina na. Gaputa ng talaga. Awan iti pa naka-stress. Awan iti pa nagdanag. Kaputa na biro kang itina na. Kini Apo Jesus. Ngayon mo, adbad-bad na iti uray may salaran. Aminuto. Saan mo nga mabiro ka itina natin ko na kaputa at wadwa. Mabiro ka itina natin ko na gaputa at talaga. Isu na ito iti kuna iti bibiyar agtalag ka kina Apo Jesus. Ada talag mo kina Apo Jesus. Anak tayo ni tanem kita bungar. Kiti may katlungan daw na bungar kat na ipangato sa di gloria kat nagtugaw iti makanawan ni Diyos. No agtalag ka kina Apo Jesus. Kaya naramit na ita. May pasiguradong man kaagasan na nga. May pasiguradong man kawayawayan na kay salaman na kakinisabot na iti amin nga kasapulam. Mga ramin iti dalan uray na awan iti dalan. Mga ramin iti wagas uray na awan iti wagas. Mga ramin iti pamuspusan uray na awan iti pamuspusan. Gaputa agtalag ka kini Apo Jesus, mabiro kami tinanakin ko na, awan iti panaka-stress, awan iti panagdanag, awan iti panagbuteng, awan iti panagwadwa, awan iti panag-atras, nuni Apo Jesus, kat inaramid na tinaminsan, mabalin ang aramigan manen. So mabiro kami tinana, kini Apo Jesus. Thank you, brothers. Mabiro kami tinana, kini Apo Jesus. Amen. Aliyaw pa di ka masabi. Praise God. Padayawan naman ni Apo Jesus. Hallelujah. Nga kastoy ter aramino ni Diyos kika saan kan nga madanyagan ang yaman di pasama itibiyag mo. Amin nga pasama itibiyag mo ibagat king kakabsat king gayan kaputan nagkamatalot ka kini Apo Diyos at dapat idakula pa itinimay ni Diyos. Ket amin nga pasama king kapasad iti plano ni Diyos tibiyag mo. Mabalin nga napahay ka nasaktan ni Tiriknam. Ngayon, among kunay ni Diyos, saan mo nga ibilang nga nagita ti mangdadawal kin ka, hindi ka aksep para may suda nga kas gagayang, nga mangtisting ti pamatim, tapno patawin na kin ka, itinaanos, kat bayam nga nagituloy nga parang tagtagibasit na kin ka, na nagituloy nga saan may barbang nga sitwasyon mo, na nagituloy nga padasit ibiyag nga, tuloy ibiyag mo, hingga na nga itinaanos mo, kat naanay nga mapasaya, kat dito yung mga makita, ti panagbalin mo nga tao nga nataknang, nanakman kinananay nga makayo ni Diyos. Kat unang Apo Diyos mamahiyap ka, babaen iti panaging inanam kaya pa. Mabiro kang itinana kini Apo Jesus no kumamang ka kaya pa na. At dati baga ni Apo Jesus, kauna niya, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart. For my yoke is easy and my burden is light, and you shall find rest unto your souls. Makabiro kayo ti inana kadagiti kararwayo. Katamuyo ti kararwayo, panunot ti pagayatang katatawang kinasasirbi kastama ti konsensya. So kunana na makabiro ka ti inana, ti panunot mo, makainana. Iti panunot kin puso mo ay aywanan iti Diyos. So wala ramida mo at kankanayan iti diyan mo, agyaman ang Apo Diyos pati panunot kin puso mo ay aywanan. Agyaman ang tidaltaran mo iti diyan mo. So saan mo nga kitaan nagitinigat, ibunong bigat kitaan, may kinalpasan ni naramid ti Kristo iti diyan mo, lukasano kinalpasan ngayon, ayaw iti Diyos kin haan mo nga panunutan na kitibdagas, kundi kat panunutan na kitinagimba. Ngayon narami dito Diyos, kuna na acknowledge every good thing. Saan mo kuna na nga, acknowledge every bad thing. No, they can acknowledge every good thing. David, kuna na yung 1 Thessalonians 5 verse 18, and everything give thanks. So, amin nga, malagagyaman kayo. Ngayon, kuna na dito sinuportaran na dito yung versikulo, every good thing. So, agyaman kayo, di amin nga nag-iimbag. Nabanan, so, ano na nag-iimbag ka ta? Kapag karin mo sa amin, hindi pa gata. Oh, agyaman na Apo Diyos na rin yung ngakanan. Agyaman na Apo Diyos si Biyag kanan. Kita mo dyan, oh, agyaman na Apo Diyos si Biyag na kita na po. Hindi pamilya si Biyag. Agyaman na Apo Diyos, hindi Biyag na kita mo. Agyaman na Apo Diyos na hindi maningal daw. Expectar itinimbag, tatangan daw. Apo Diyos hindi man natatangan daw. Paano man makikita mo, awan di makalapad, hindi dahalan ko. Apo Diyos, kung ang mga planong Biyag, kung katawan hindi makalapad. Apo Diyos na yung managis om. Kaya sa timang kabilog kanya. Apo Diyos ko nang maganda ka kanya. Kung ada akti biyahe, ada ka kanya. Kung ada akti trabaho, ada ka kanya. Kung ada akti talong, ada ka kanya. Sa dinuman di pa pa nakada ka kanya. Apo Diyos, agyaman na kada ka kanya. Praise God! Maraglag sa akin ni Apo Diyos nung hasta na kanayan ni Teramidan tayo. Dahil tayo mag-ipad palag na namati tayo kinuha na babagalin ni panagiging na natin o babagalin ni parang ma-appreciate tayo panagiging aming naging bagay na ramit na itibiyag tayo. Amen? Lord, in the name of Jesus, at the Spirit of the Diyos King, kahit nila di mo bundawan. Titiglaan.
marikrik nam, Espiritu di Diyos. Iti sa di Diyos, iti mo nagkita. Dahil tayo iti mangtagkin ka ti sanak ni bibigyan mo. Dahil tayo iti mangtagkin ka iti rago. Ignaan, panubusan. Ignaan, dahil tayo na presensya di Diyos. Ako pura yung barak sa kasal mo, nga ma-explain kapag tayo bapay nga api Diyos kita, hindi na na. So pagtari, saan ako nagparigat ng mga rami iti bukod ko nga kabalan, tapos magunpod ko iti kaya't ko iti Diyos. Ludigat agin na na ako dyan alpasan, anagamigan na, alpasan. Saan ako nag-overtime, nagtrabaho takpo, umay iti kasapsakulak, tapos agad pag-pasyon na gitana po iti college, ludigat agin na na, tinapos, Diyos ka po tayo sa banan. Ang way ni bendisyon, sumusurot lang. Saan mo nga bang kamatan ni bendisyon? Saan ka masakong mga kigagdong at trabaho na bigat aginanak na kiniapos? Amen. Babae rin pa naginanak na yung kinuha. So, nga nagitinagan natin mati karadyo. Agyaman na kami ang Diyos. Ada ka mga ititiranan ni Salon pa. Nagitingan. Nagan namin. Ako mabalinan na ang trabaho maging inanakin ka. Kaya ako Diyos, agyaman kami ka nagitikarin. Ngayon, amin nga kami na nagitingan nagandak. May kapunay kamakalit kami kaya ako Diyos. Kahit bindisyon na unay pa niya kapapanang kagitis hapada. Ako Diyos, maday tayo ba? Kasi kasi ipagpulong mawapiti tayo. Kikinatang. Maramitan na ito itibiyang mo. Idiklara. Ipasigurado, aming adyan mo, ket nakalaw ka, nakasigurado ka, at dapat itisidong nakaitika mo. Saan kan ko pulos ko kawi, intun umay di pa nakadismaya, intun umay di pa nakapay, agyaman ka lang ni ako, Diyos pati sumarunungal daw, in karina, nagbanag aning iba. Dahil ito'y ibentahe, itinamati kin Kristo. Umay man itatas, yan po ng ako Diyos, agyaman na paragituloy, kat agbanag amin na nag-imbag. Amin nga banag, kat agbanag na nag-imbag. Dahil tayo ikari, ni ako Diyos ka na tayo, kapupa dati nga kandanayon kenwala. So sa panahon nga agpaligat nga mga ramit iti bukod ko mga baulan tapno magunod ko iti kayat ko iti Diyos nagiti nag-imbag na plano iti Diyos iti puno nagiti amin kayat iti Diyos saan kung namasapon nga ramidan iti amin na sakripisyo puno iti amin na kabalat nudigan aginanakin ko na tapno iti paghapo iti Diyos umay kanya nga mangtag kanya iti panakabalin nga mga ramit iti pagayatan iti Diyos. So aginanakin na po Diyos babaan, hindi pa nagtrabaho. Sa upuha ko na kada kayo nga kayo nagtrabaho pa. Ibabag para kayo, no, chumikinso kayo, mapaling kayo ng tawan, no, umaabuno kayo, timaiso, no, anyaman nito, managumang ka kayo, no, anyaman nito, tumatalon kayo. Makan kayo. Kahit kung naya ako Diyos, agyaman na pwede ngayon kayo tumatrabaho. Baka na agad ako, nagsit na kayo. Bawal na pininaran ko. Amuga nga, wag kasi ni Diyos king ka, sa no, na isakpat na kayo niya ako. No kasan masada ang reklamo. No kaya mo itidakdakkel na bendisyon, masapungahan mga pagreklamuan, itibasit nga bendisyon. Agyaman ka nga kanayon, kini ako Diyos, tapno na pintas ipagpanagan. So i-meditate mo ang panagan. Paano panunod na bendisyon sa mga saan kayo kung mga kumano ito ay kay sa Diyos kat ako ba ano may panubos na kita puso kat si payuto na nila sa at talinod kumatupuso ibaga ka na kayo ng talinod dahil ito'y nasa Diyos di mga yahay wala di panunod mo kinipit puso saan ka ito nga malihado awan ito nga di pa nagreklamo at purong to nga naib bakit ipagbanagan ni Diyos mo kaputa anayot ka magyan-yaman kini ako Diyos saan mo nga iparami ni Diyos dyan ang paso nga inaramid na kada tayo. Amen. Praise God. Hallelujah. Sa ito kakapsat. Iti aramidin tayo, nga saan tayo nagpalihat nga mga ramid karagiti, maguna nga sakripisyo tayo, tapos magaguto iti kahit tayo ni Diyos. Nga ti problema, kahit ado na giti tao, nga agparparigat na bailaan, nga saan nga naawatan, dyan, talpasan na naramid na niya ako Isus. Ado, nagiti makuna, Kristiyano ka nagiti ka panawayan. Handa nga naawatan, dyan pugno, nga naramidan ni Kristo iti diyaga. Iso nga di papananda at papanda dyan na dawan, tapos nakunada ako, Diyos ay ayatan ka, ako sanda ka, ako siya yamahan mapankay di sa Diyos. Hindi sa Diyos. Tapos lumadaan ka, di pamadi, iyan ang pasin na naramid. Kaya lumaban ka di sa Diyos, maadaan ka, tinangaray ka pamadi, makita mo ako Isus, maawatan di kayo pamananitibiyag, no ako yung bibiyag ka, tinitingan na pang tiniga, dinamili kita ka niya ako, yung puyot na tagumudya, alas tibiyag, nagbalita na karunang alas bibiyag, so tanta maawatan mo, hindi kayo pamananitibiyag, hindi aming nga ramid ka bibiyag mo. Amen? Amen. May problema, kapag sanda ka naawatan, yan ang pasin na naramid ni Kristo itibiyag ka, ket agkakarangan ka kailangan, at pagpakawan ka kailangan. 30 at awanan niya tinapalabas, at pagpakawan
pakawan na kailangan ako na daapo pakawanan dagiti basbason mi kas pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami dayta kararag ket kararag sakbay anapan ni Kristo ja cross ngem kalpasan nga nagapu ni Apo Hesus si ja cross intudnan iti amin nga kasapulan yo inikatnan iti mauna nga basol pinakawanan iti basol tayo. So saan mo nga ibagay ti Diyos na aramidin naman dyan nalpasan na inaramid na. So nalpas na ngayon paay, panakapakawan ni ti basol, saan mo ako na nakapakawan na, nalpas na nga pinakawanan, saan mo ako na agasan, nalpas na nga inagasan. Amo, no minsan kami, hanga kaya ti Diyos agbiag tayo, nga magnababaan ka nagiti banag na makita, saan tayo mo, saan niti pamati, tayo ka nagiti makita, saan nga kaputa si sasakit, iti physical nga bagay, pati pag-arupong kung saan ka kailangan agasan, ipagapking ka. Tika dito nga mamati ka, dinalpasan na narapitan ni Apo Hesus na agasan ka. At dan di ba nakaagas dito espiritu? Ngayon di turbog, dito ito dahil panunod mo, nga upan na mo, dyan espiritual na biyag mo, numan pa dito physical ka bagay, kat saan pa lang na naagasan, kat saan na kaya sa upan nga, upan pa lang di ba nakaagas king ka, manipot dito namati ka, at dan di pa nakaagas king ka. Ngayon dahil panunod mo, uman na mo, kumangan ka na, yun dyan espiritual na biyag mo, umayan na ito, kiti pagayatan ni Diyos, kat paligagayan, na marami na dito pagayatan ni Diyos, kat itamot kan, nga na ito'y, nga na book, nga pa nakapakawan, pa na kay. Kat itibason, dahil yung ka nakaagas, lumabas iti panunod mo, may parangarang itinti mo kakilap mo. Amin nga pasama iti pag-ibig at dalan dito panunod mo. Mamati kayo. Close, nagkapudya panunod mo din. Open, panunod mo din. Sino tinangbaon? Close, panunod mo din tinangbaon. Open, panunod mo nga tinangbaon. Iso nga, dumalan, dito panunod mo. Kung sasakit ka, dumalan iti panunod mo. Kasala. Magnaan ka talaga. Gaputan na iti panunod mo, iti makuna namang mo. So nalpasan, na naipakay, iti panakapakawan, iti baso, kada tayo. At iti tulbag, at nung may parangaran na kita, iti biyag tayo, kat babaan, iti pamati. Siputan nyo rin tayo. Babaan, iti pamati. Kat iti ebidensya, anamati tayo, kat aginana tayo, kat manang. Dahil dati makuna nga ebidensya nga, dati yung ipamati, kat agin inana tayo, kinuwana nga tayo, apo, agyaman na panamakawan na po, agyaman na panagasan na po, agyaman na panawayawayaan na po, agyaman na panisanangan na po, agyaman na apo Diyos tayo sa matmunit ni amin nga sa pula. So nagita iti ebidensya nga namati ka. So namati ka, kat makuna nga, adda kumakinggap iti panagin na. Babaan, iti panang at lumo kinuwana. Babaan, iti panang-apresyar mo, iti amin nga naramid na kita. Kat padayawang ni Apo Diyos, iti amin nga piyan mo. So, nung namati ka, nung unang namati ka, magulpod mo, iti amin nga nagpasan ngayon pa iti Diyos, iti biyag mo, magulpod mo amin ita, kat agin inana ka, ken paano. So, namati ka, na agin inana. Babaan, iti panangitad mo, iti biyag mo, panangitad mo, iti pusong, panangitad mo, iti kararwang, ken panangitad mo, iti amin mo, ken kuwana. Dahil tayo tiwagas, lukas ano tayo nga aging inanap, ken kuwana. So, magulmod tayo, nagiti amin ng lalpasan na ipahit ti Diyos ka tayo, bago na iti pamati tayo ken kuwana, nga aging inana. Ket iti ebidensya, nga aging inana tayo, ket babaan, iti makuna nga panagpalat tayo ken kuwana, panagdependar tayo ken kuwana, ket pananginanaman tayo iti kinapuno, iti nalpasan nga inaramid na. Ket gapo aging inana tayo, ken kuwana. Itinagan tayo, ket agpalinaed nga nakalista, iti libro, iti pagbasaan, iti biyag. So aging nanakagin pa na, nga agpalinaed nga mang padayaw, o iti amin nga naramid na iti biyag mo, ket kunang Apo Diyos agyaman na, iti amin nga pasapasama, iti pasot iti biyag mo. Ket mo adda, iti makunang nga, umayin ka nga trahedya nyaman nga didigramat ko ng Apo Diyos agyaman na panalpasan nga paay mo iti panakaduprak iti amin nga lunod kat agyaman ng Apo Diyos pati pagayatang kanya kat kanayon nga naibag pagayatang kanya kat kanayon nga agpali. So kisulod-sud aging inanakapali ini Apo Diyos. Kat nuwada ti basit nga panagkorban ita puso saan ka nga agawin iti dati mo gudaway saan mo resultat. Kaputawan na di ka sa tidak ito yung oras. Punod ka sa tidak ito kalito. Umay ka tidak ito kasama. Kaya ito naman ako Diyos. Ay na akin. At talaga kita. Silikap sa nawaya. Natumakdal kayo tidak ito magudla. Kaya ito mo itigyan mo ang isa. Umay ka tidak ito kasama. Kaya irididikit mo, itigyan mo kaya ni Kristo. Kabalin ako na mapinga ka sa bulan. Umayak pa ilan dito isama. Ngamin, iti panahon ni Apo Hesus,
tunggal inayaban na iti publiko. Kahit kung na iti ng padayaw niya, iti matang na iti tataw, padayaw ako man, iti matang niya. So may katiliking asawa, kahit padayaw iti ako, ipablag mo iti publiko, iti pa ng padayaw mo, iti ako. Nawaya ka sa may katiliking asawa. Ipakitaan kini ako, Diyos, nga ginanakin na. Kahit agad ng talagang gawin si Diyos tayo. Agyaman at ako Diyos talay paayon iti panakapatawan iti basulda. Agyaman at ako Diyos talay paayon iti panakaagas kadakwada. Agyaman at ako Diyos tanawaya-wayaandan. Agyaman at ako Diyos tayo na isagultan iti so amin na kasakulanda. Agyaman at ako talay salahandan. Kaya nakararag ko ako Diyos. Iti pamilya, iti tunggal maysa. At dito ay ako Diyos. I-claim ko ako iti panakabless ta. Agyaman at ako Diyos, nga kalinaan, iti tunggal pamilya, tunggal may sa kadalitoy, iti mauna nga bendisyon. Kaya agyaman na, kaya i-claim ko iti sumarunwal daw, iti dakkan na testimony iti biyaka. Agyaman kami ako Diyos, nagitoy ako mga karapsap, kaya nabiruan dan, iti nanakin ka. Amin kami ako Diyos, nabiruan min, iti nanakin ka. Kaya sigaw ako Diyos, ti may tantanong, siga ti may parbangaw, mawag iti dayaw, kinikinatagaw. Agyaman at ako iti pang-araw. Agyaman at ako ba nagiging masahog at dada kami ngayon ka na. In Jesus' name.